Sarap din to guys, i-fry. Hello mga kapsat, for today's video mga kapsat is kuhan, mag-ikot-ikot tayo dito sa kuhan sa tabing ilog. Bali maghahanap tayo ng mga kuhan, mga veggies, mga fresh vegetable na tumutubo lang dito sa kuhan, sa paligid namin dito sa paligid ng ilog. Bali mamaya guys, punta rin tayo doon sa bandaron, maghanap tayo ng mga fresh vegetables na kuhan, yung mga organic tulad ng mga ito guys. Sarap ito guys, ang tawag namin dito is mga kwan, kalunay, pero hindi maganda yung pagkakatubo kasi kwan, bato yung kwan, pinagtubuhan nila. Maghanap tayo ng gulay-gulay na pwedeng maulam. Guys, kunin natin itong mga to, kalunay ang tawag namin dito. Sarap ito guys, mga fresh vegetables na kan tumutubo lang dito sa amin. Fresh na fresh itong mga to guys, kasi walang fertilizer, walang ano, bali tumutubo lang sila dito sa paligid. Yan guys, meron palang kwan dito, tumubo na sili dito sa malayo dito sa kwan sa amin. Bali dito sa tabing ilog din to dito. Bali may tumubo na sili dito, bali tae lang ng ibon ito. Bali matagal ko nang pinagkukuhanan to guys, matagal na to. Kaya kwan, matagal din hindi ako pumunta dito, kaya kwan pinakyat na ng kwan ng ito mga tamo. Linisan lang natin kasi kuwan, pinagkukuhanan natin ito ng kuwan, sili. Yan guys, nalinisan ko na. Hindi ko lang masyadong linis yung kasi baka makita nila fresh water guys, galing sa ilalim ng lupa. Ito fresh water, malinis na ito guys. Tingnan nyo ginawa nila, kumuha sila ng pag-inuman, nagigiban nila ito kasi ito parang na-filter na siya, maaaring galing din siya dito sa kwan, pero galing na dito. Wala nang tubig dyan sa bandar, yan malayo na.
Ito guys, inuulam din namin to. Mga native na alimango. Sarap din to guys, i-fry. Marami rin din ito dito sa amin. Tapos mga ito. Ito pala yung mga kukunin natin iba guys. Ano ito? Pako. Pako ang tawag namin. Kukunin namin ito po. Kukunin ko ito po. Sarap ito guys. Ito ang ulam namin mamaya. Dami oh. Ito mga pako pala guys. Karaniwang tumutubo dito sa gilid-gilid ng mga mga batis. Mga may tubig. Kaya gaganda oh. Pasarap ito guys, fresh na fresh. Ito rin guys yung mga parang pipino din daw tawag dito sa amin. Maliliit pero yung mga wild dito mga to. Bisita na. Ito guys, ang ganda. Bali kukunin ko na lang to kasi napakaganda oh. Bali dagdag sa kuan natin yung kinuha natin kanina. Ito rin yung kalunay na unang kinuha natin kanina. Kinuha ko na lang siya. Sarap kasi ito. Mga fresh vegetable. So guys, ito rin pala kami nagpipiknik. Napakalinis ng tubig. Bali marami na rin ako mga video dito guys na nagpipiknik kami dito. Ayun ang anak ko. Kung ginawa nila, tinambakan nila yon para medyo tumaas ng tubig. Tapos parang may ginawa silang kondon swimming pool. So guys, puntahan natin yun. Yan guys, may mga nag-inom siguro dito noon. Pero hindi man lang nila inaayos ng mga kalat nila. Kumuha sila ng upuan. Sabay ligo dito. Napakalamig kasi ang tubig nito guys kasi kahit mainit ang panahon, napakalamig ang tubig nito. Pero pang isang pa dito guys, pinapaliguan din namin. Pinagliliguan namin. Napakaganda. Dito, tinambakan rin nila. Ito malalim to guys, malalim. Yan guys, ito nga yung mga kukunin natin oh. Tao guys, may tao. Maliligo sila dito guys. Ayun yung mga nakatira doon sa surong. So yan guys, hindi na tayo tumawid doon sa hanging bridge na yun. Bali dito tayo sa baba dumaan. Kasi pagka tatawid tayo doon, akyat pa tayo doon sa taas.
Ito guys, mas marumi ito, pero malinis din lang ito kaysa dun sa pinuntahan natin kanina. Mas malabo nga lang ito. Dito pala sa amin guys ay napapalibutan ng bundok. Bali nasa gitna lang kami. Bali pagka tumingin ka sa harap bundok, sa likod bundok, sa side by side mo bundok. Yan guys, tingnan natin yung baboy natin kasi kanina pinakain ko bago ako pumunta doon nanguha ng gulay. Ayan yung mga kampingan. Bali ito yung mga baboy namin guys. So patatapos nila kumain. Hindi dito sa kapila. Yun rin yung mga tiig. Guys, ito yung bukid sa amin dito. Bali kami yung nakaunang nakatanim dito. Yung mga katabi namin hindi pa sila nakatanim. Mga iba nag-aararo pa lang doon sa bandaroon doon. Yung iba doon sa bandaroon nag-aararo pa lang sila. Pero malapit na rin sila magtanim guys. Kami lang yung nakauna. So yan guys, yung bundok na yan guys. So yan, yung bundok na yan. Gusto kong akyatin yan. Gusto kong mag-vlog dyan pero kuan guys. Pero wala pa tayong time kasi masyadong mataas yan. Comment down nyo naman guys kung gusto nyo akyatin natin yan. Magbablog tayo dyan. Maraming kuan dyan, mga wild animals. Hindi ko alam kung meron pa kasi kuan guys, matagal na tayong hindi umakyat dyan, taon na. Pero kahit gusto kong pasyalin yan, yung bundok na yan. Marami din dyan mga edibles guys, yung mga nauulam dyan na nakukuha. Yan guys, maraming salamat nga pala kasi kuan guys, nakaabot na tayo ng 2,000 subscribers. At napansin ko guys, marami tayong viewers na kuan na hindi pa nakapag-subscribe. Kaya kung isa ka man sa mga hindi pa nakapag-subscribe at nandito po ngayon, please subscribe. Tapos huwag mo na rin kalimutang mag-iwan ng like and comment. Yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless.